Mga tugang, maray na pag aldaw po sa inyo ka, boss. Aldaw nind Sabado. Pizza 15 po mga tugang kada bulan nind Agosto taon 2020. Konsein po, kita po magliribanan sa loob po ng sarong oras. Higi po sa programang Bicol on the Go. Ini po mga tugang, sa bayan pong manadala na sin manadangog sa BHTV sa Facebook page. Asin po mga tugang sa BHTV sa YouTube channel. Asin po sa tayong website na www.bhtvnews.com. Asin po mga tugang, kita po manadangog sa 100.5 sa call radio sa Dait Camarines Norte. Asin po digi po sa home radio sa 95.1 sa Daga City. Ayan, iribanan po kita, ano? Tanganin pong ini pong bagong programa ng Bicol on the Go. Ini po saro sa baga kada simana na mag-iribanan sa loob sarang oras pag uurlayan ta mga tugang. Ha? Bicol on the Go? On the Go na nga ba? On the Go na ang hatiya pong mga barangay? On the Go na po ang hatiya pong mga banuaan, syudad, probinsya, asin po and mga pribadong individual sa pagkipagtabangan po ang satuya pong gobyerno. Undago na po mga tugang sa tipo ng manuhaan, lalo na po mga tugang igwa kitang kinakatubang pong pandemya. Ngunyan pong sa tuya pong halos pirang bulan na. Ha? Halos po anong na bulan na po mga tugang na nagpunpo kang bulan po ning Marso. Pero sa pagi kay mga tugang, sa programang ini, igwa kita mga tugang na dadala nun, as in ipapadangog po sendo, ini pong dyan po sa banuhaan kan San Jose sa Camarines Sur mga tugang, igwan sa rong barangay. Ini pong barangay kan Sabang, na kung sa impo ang barangay Sabang, na palibutan po nind tubig tabang, as in po tubig dagat. Yan. Nainhuli po ta ang barangay, mga barangay council sa panginoon po ni punong barangay Emoy Panuelos. Yan. Sinda po ng tarabangan, tangani pong inipong sa endang proyekto na gulayan sa barangay, gulayan sa paralan, as in po gulayan sa tahanan. Yan. So ini po proyekto kan sarong barangay na pwedeng arugon kan sa tuya pong mga nasa barangay po digi po sa enterong Kabikulan, Bacolod po Kabikulan, sa iba pong parte po kan sa tuyang runa ka nasyon. Asin po ini pang tugang, dalalan nato mga tugang ang special report ini po na ginibo diyan po sa Barangay Sabang sa banwaan po kang San Jose, Camarines Sur. Uya ang report. Sino magkakalang sa gitna ng tubig ilog at tubig dagat na buhangin ang ilang bahagi ng kalupaan sa Barangay Sabang, bayan ng San Jose, lalawigan ng Camarines Sur? Ikinabila ng lahat na mabilis na dumami ang itinanim ng iba't ibang klaseng gulay. Sa sinagawang launching ng gulayan sa paralan, gulayan sa tahanan at gulayan sa barangay, ay nagkaisa ang mga opisyal ng barangay sa Sabang sa pangunguna ni punong barangay Emoy Panuelos na adikahin matulungan ang mga residente na hindi lang pangisda, magi ang pagtinim ng gulay ay kanilang pinagkakabalan habang kinakaharap ang pandemya. Nag-umpisan po kami na magtanim nung kinasagsagi ng COVID. Una po, dalawang area pa lang ang tinataniman namin. Ngayon, sa madaming tumutulong sa amin, siyempre panahon ng pandemya, taghirap yung tao dito sa Sabang, naisip namin na magtanim. Dati dalawang area lang ang tinatanimin namin. Ngayon, halos may 12 na kaming may 12 na area na tinatanimin namin dito sa Barangay Sabang. Suportahan lalo ang ating edukasyon. Hindi po dahilan itong pagkakaroon ng pandemya para matigil ang edukasyon. Mayroon po tayong mga pangsuporta, mayroon silang libreng module, at mayroon din silang pandagdag sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan tulad ng sa kanilang pagkain para lalong maging maganda ang kanilang pag-aaral. So, nung
ano po, nung April, kahit nga wala nang pasok, medyo bawal lumabas ng bahay. Pero since malapit lang naman ako sa bahay, naging hobby ko po ang pumunta dito. May kasama naman po akong kaibigan ko, si Jaja Laroga po. Siya po yung katulong ko sa pagtanim dito. Bali doon sa isang part siya, sa isang part ako naman. Sa pagtatanim kasi, mayroon naman pong tumutulong sa amin na taga-Sabang, si Manay Malu Plaza at si Kagawad Luigi Plaza ng Maynila. Mahirap. Ang ginagawa po namin dito, linalagyan lang po namin ng yung ano ng baka tsaka baboy. Yun ang linalagay po namin sa ilalim para mas maganda ang ano niya, tubo. Ang mensahe ko lang po sa kanila, magtanim po sila ng ano ng iba't ibang gulay para naman po sa ano, marami naman matulungan ng tao. Agad namang sinuportahan ng Department of Agriculture sa Bicol sa pumuno ni Regional Director Roder Tornilla ang mga banhi at pananim maging ang local government unit ng San Jose ay agarang tumugon sa pangailangan ng mga magkasaka sa barangay. Plano naman ng local government unit ng San Jose na himukin ang ibang barangay na gayahin ang gulayan sa barangay. Sa mga kahimanwa ko, sa mga nasasakupan kong mga taga San Jose, ngayon pong pandemya, gamitin po natin itong pagtanim kasi makakatulong po ito sa atin na magkaroon po tayo ng gulay sa ating pagkainan, sa ating lamesa, na available po ito sa inyong bahay, na hindi na po tayo nagdedepende sa gobyerno. And of course po, ang agriculture po ng Department of Agriculture, meron pong mga binibigay na banhi para sa mga ating mga taga San Jose. Mga tugang, padakos kita sa programa, higit po sa Bicol on the go. Yan po, ano, nadalam po nito, sinadawindo si hato yan pong istorya dyan po sa Barangay Sabang, dyan po sa San Jose, Camarines Sur, na kung sa'yo po magayon po, ano. So, ito pong gulayan sa paaralan, gulayan sa tahanan, gulayan sa barangay. Ibang klase po itong nadalam, ano, mga gulay na si mga official po naman nakapag-harvest na, ano, nakapag-bitbit na kan, mga iba-ibang klaseng gulay. So, ngunyan po mga tugang, hindi kita sa tuwing pag-uulay, pasensya na sa pag-istorbota muna kay Director Gilbert Sadsad. Siya po ang Regional Director kand Department of Education sa enterong Kabikulan. Na kung sa'yo po nga ni putok po sa bareta na pinag-move na po ang schedule kan relaugan po kang klase ni Secretary Briones kan DepEd, na kung sa'yo po aramunta and napag-urulayan po rin da sa Department of Education. Director, maray na pagka-aldaw po tabi sa imo, live po ta sa BH TV, sa Call Radio, asin po sa Home Radio Naga. Marina Aldao sa Emuel, asin sa mga nagdadango. Opo. Director, kumusta po si initial pong napag-urulayan po nindo sa national kan DepEd po na pag move po kay ning schedule, ano po pinakadahilan, Director? Ang pinakadahilan talaga kayan, bago nag-August 6, nagkaigwakan sa muya ning consultation si Secretary Briones, kada regional director nag-report kang preparation for the opening, may mga nag-iko talaga ng problema sa pag-print kang modules, lalong-lalo na ang NCR saka ang 4A at yung ibang selected cities na nasa under kang MEQ, ano, modified enhanced community quality. Opo. Okay, because sa pag nag limited kasi ang movement, as in ang number of people na matrabaho sa Region 4A and NCR. Opo. Apektado ang production, as in ang mobility kang tao. Kaya pag
ang pinaka central, ang pinaka sentro ng commerce, ang NCR and 4A, definitely apektado ang ibang rehiyon. So nagkay ko talaga ng consultation and then nagkauman ng mga recommendations ang satuyang Secretary Chief President na hindi sa talagang pagtadagos in a MECQ. Yan po ang mangyayari. Kaya finally, the President has decided based on the recommendation of the Secretary na i-oktaba na lugod muna ang pagpuon kang klase tanganing makatao talaga ng dakul na panahon para ma-prepare ang mga modules na kakaipuhan sa mga public schools. Ayun. So, ibig sabihin po, Director, ang October 5 po ang punkang klase, ini po hanggang nuarin po, ano pong bulan sa next year ang, o calendar year po kayo, anong bulan po matapos? Kung nakapun kita ng August 24, matapos kita ng April, ganyan nagsibog pa kita ng almost 2 months, matapos man kita ng June, mga June 5. June 5, okay. So, pagdilingan po, Director, kadapal po naghahapot, ano po ang mga pribado, kasabay po yan sa October 5 na pagrelogan ng klase? Base sa samuyang urulay, itong mga private schools na nagbuo na kansaindang klase since July, or even ngunya na August bago ining pronouncement na pag-defer, dahil na sinda kabali, na padagusan nila ang saindang pagklase provided ay talaga allowed ang face-to-face, physical face-to-face interaction sa pagtukdo. Alagad itong mga mapuon pa lang pagbukas, kasabay na po yan sa public schools na October 5. So, ibig sabihin po yung nagpuon na po ng mga private school, matatapos po sinda, kasabay man po kang before June. Matapos sinda ning August, ay ning April o kaya March. Kasi kung nagpuong ka ning June, mga March ang tapos. Nagpuong ka ning July, mga April ang tapos. Opo. Director, kumusta po ang monitoring sa mga rayo pong mga barangay, mga rayo pong eskwilahan kang barangay? Kumusta po? May inisa naman pong paghahanda o ready naman po ang kadaklan, lalo na po itong sa modular po, Director? Although physically, dahil man ako nakaka-monitor ng krayo, nakakonsentrate ka ni kita sa pag-print kang mga modules, ikaw man sa tuning mga report na ongoing man ang preparasyon kang mga nasa remote areas. In fact, nakapag-enroll man sinda as in may nag-prepare man ng modules ang sa indang mga teachers. Opo. Mas ano nga ni Ruel, mas opo, advantageous ang nasa remote areas today in the ning positive case sa COVID duman sa mga kadakilang mga remote areas. Paano po sa mga remote area? Pwede sinda mag face-to-face o bawal po? Bawal pa po. Dahil mag face-to-face at yun, masabay man sinda sa opening ng kadaklan. Opo. Director, kadaklan po talaga sa baga aramtaman po ang Department of Education medyo limitado po sa budget lalo na po ining modular kay puan po ang coupon band na mga ink kay puan po maray. So iga po mga pribado ng individual na grupo na nagdudonar po ni mga coupon band o uban paper po, talaga pong masakit po sa panahon mo niyan ini pong sa indang kinakaipuan na andamon pong araw kayo ni Tabi, Director. Gusto kong ipaliwanag yan dahil kaya nagkakaguan ng negative comment. Okay po. Iguan ka na kung man ay positibo. Inibagang pandemya at in pagkaiguan at pagkaabala ng datong mga klase at in pag-introduce ng blended distance learning o kaya kang modules,
Dahil man po hindi kabali sa 2020 ito bagang budget kang DepEd. Opo. Kumbaga sa ano, dahil naman hindi na-anticipate. Yes po. Opo. So, dahil na ini-anticipated, may man hindi legal na budget na talagang para sa modules. So, ang ginibok ang DepEd na may realignment ng mga projects as in, dahil na mo na big dahil mo na i-implement as in, big convert para ay big realign para sa printing of modules. Base sa computation, sa report sa muya kasi sa mga Undersecretary for Finance, the USEC Sibilia, ang fund requirements para sa first and second quarters printing of modules inaabot ng 40 billion pesos. Alagad, alagad sa 40 billion na yan, mayo ning available fund ang DepEd. Ang na-realign lang kang DepEd, inaabot sa naming 9.4 billion. So, ining 9.4 billion, garo 1/4 lang hindi kang fund requirement para sa duwang quarters. Opo. So, isa 9.4 na yan, pag-distribute yan equitably sa 17 regions. Ang Bicol region, tinawang kita niya, bali 668 million. At siniyan man, equitably distributed sa mga division. Opo. When we say equitably, basis sa kung dakula ang division, dakula man ang equivalent budget. Opo. Kung sadit man ang pondo. Kaya itong napaduman sa mga division na initially arantana kulang talaga. Opo. So, alimbawa, Camarines Sur, 190 million, Albay, 95 million, etc., etc. So, sa computation kang Camarines Sur, tawanta ka rin yung example, panganing mas maliwanag. Opo. Sa computation kang Camsur, so for wrong semester, first year, first grading period, ang fund requirement din na nga ning maka-produce ning modules na 1:1 in all grade levels, in all subject areas, kaya po ang nita ning 200. Okay. Tapoto. Kapurang tagararay na putol. Okay. Mga tugang si Director Gilbert Sadsad po mga tugang. Ang sa tuya pong kaulay, naputo lang po ninyo, magbalikan na po. Si Director ano, sayang ano, so piglilinaw niya po ang tungkol po din sa pundo po kaining halos problema kanda mga hindi po mga teacher po mga tugang. So yan ha, napunan tagrare si Director kanda Department of Education digi po sa Bicol region. Ayan. At okay. May pa ano? Si Director naputol. Sayang maging ko si paliwanag yung Director ano? Okay. Ano daw? Nalubat or ano? Naputol. Okay. Okay. Mga tugang, kamo po nag-antabay aligi po sa BHTV sa Facebook page po mga tugang asin po sa YouTube channel kang BHTV asin po sa website kang www.bhtvnews.com asin man po and aligi po sa Cool Radio sa Daet sa 100.5 asin man po sa Home Radio Naga. Yan, kita po na nadangog sa mga oras pong ini. Yan. Sayang and makipag-ulit kay Director naputol na no. Okay. Baka yun na. Yan, okay. Director, pasensya na po, naputol po kita. Ipadagos na po tabi Director si sa imong pong paliwanag tungkol po duman. Okay. Sabi ko nga ni sa computation kang Camarines Sur,
yun ang tinatawag kong example, dahil yun ang pinakadakunang division degree sa Bicol Region. Ang sa Indang fund requirement para sa first quarter is 239 million plus. Opo. So kung duwang quarter hanggang December, ang kaipuhan talaga ninda is more or less 470 million plus. Mm-hmm. Eh ang downloaded fund sa inda is only 190. Yun. Good for two quarters. Yun. Kaya po ako nagpapasalamat sa mga inisyatibo kan sa tuyang mga teachers, mga school officials na makakuaning panghipno sa kakulangan kang budget sa digdi, para digdi sa modules. Okay. Although allowed man ang realignment, ang paggamit kang MOE na 30% of the MOE for printing of modules, alagad, kulang man po ini talaga. Okay. So, kaya appreciated ko itong paghinguhakan mga maestra, mga school officials, lugod dahil man kami para pansagan o para mudahon ng mga parasulisit na gusto kang makatapang sa mga aki, gusto kang matawaan ng modules, ako may na personal, alagad kaipuhan at tinatabangan ta ang gobyerno. So, yan po. Opo. Aram mo po, Tabi, Director, kami po ang sa BHTV, kung kami mga grupo na nag-uurulay, tangani po matabangan pa itong mga harayong mga eskwilahan. Talaga pong arot po kan mga saradit na mga eskwilahan na medyo sadit na barangay, ang MOA po kaya medyo ano lang, sadit lang po. Kaya iyan po ang mga target ni Man. Ayun po. Mm-mm. So iyan po ang target ni Man. Ayan, as in sa mga private individual sa nagtatabang, na po lang salamat yan. Opo. Director, baad po may mga dagdag na pong pangapudan sa mga magurang, mga estudyante na nagadalan po ngayon sa nagadawag po, Tabi, Director. Go ahead po, Director. Para sa mga magurang, para sa mga magurang as nagdadangog mo niyan, nadangog po nindo na big reset, big defer ang opening, nanganing matawan pa ng mga panahon ang satuyang mga kairibang maestra, mga school officials, nangani po talagang matawan ng maray na pag-adal, ma-anticipate itong mga problema. Kaya inahagad din na nadagustman po kamong magsuporta sa mo, as in palawigo ng pasensya, ang gusto taman lang po makatabang, as in maedukar ang sa indong mga haki. Ang katuya man ng mga kakian, mag-ingat, hindi po magpararuluwas, magparakarawat, at kung sa insain ta, gusto mi man kamo makanood, alagad, kabus kita gustong maikaiwas sa COVID, pero kung kamo man nagraranis na susunod, nagbabayulate, kamo rin ang naglalaag ng danger sa indong buhay, kaya magtarabang ng kita, tanganing maiwasan tayo ng COVID. Salamat po. Director, sa paagi po kang BHTV, nagadalan po ang nagadangog ang mga principal, mga teachers, mga rayong lugar. Sa iyo po minsay, Tabi, Director. Sa satuyang mga principal, mga teachers, inot-inot, salamat. Kamu talaga nag-ibon yung paagi para ma-hipnoan ang kakulangan kang satuyang departamento. Kamu po ang nakakaaram na kulang talaga ang satuyang budget. Kaya nakulaan sa kuyang pagpasalamat sa ido at in pag-appreciar. Maski nga ni kita pigatutuyaw na kung ano-anong pigsasabi, alagad kusubuot as in kusubuot na hinahampang taing mga pagtuyaw na ini hinahagad ko sa ido dahil kamong mawaraan ma-demotivate. Okay. Kundi dagos ka mong motivate para sa satong mga kakian. Salamat sa indo. Director Gilbert Salsad, sir, salamat po. As in, maray na pagkal daw po. Salamat po. Okay po. Sige, si Director Gilbert Salsad, ang Regional Director po, mga tugang kand Department of Education, digi po sa Region 5. So, yan. Nadaw po nindo, malinaw na pig-move na po sa October 5.
ang burukasan po kanda klase sa public asin po sa private po na nagpo naman po kan nakaagi pong Hulyo konsiderado na po na dire-diretso na po yan. So piglinaw niya po si baga nagataw pong issue sa Department of Education ta aram kan na namanwaan aram kan kadaklan na dikit ang budget kan na Department of Education. So pag-intindi ang pigahagad kan Department of Education sa paagi po kay Director Gilbert Salzan. Mga tugang, yan po ang pagpagulay niya to kay Director Mabalos sa Director Gilbert Salzan. Tara na sa JJC Suds Laundry Services. Wash, dry, fold and chill. Enjoy free Wi-Fi and TV viewing while waiting for your laundry in their fully air-conditioned and spacious laundry lounge. JJC Suds Laundry Service has also a parking space for easy drop-off. They also offer cold soft drinks, hot coffee, and other snacks. Convenience at your fingertips while you wait. JJC Suds Laundry Service also offers self-service and same-day pickup delivery. Highly recommended talaga for superb customer service. Located at Unit 1-E, Red Corner Residences, Don Street, Corner Dayangdang, Naga City, with contact number 0906-239-1957 or 0999-9899-7714. So, ang extra service na ino-offer po namin ay comforters, ironing of clothes, hand wash, dry cleaning of shoes, and dry cleaning of clothes. JJC Suds Laundry Services. Convenience at its best. Mga tugag, welte kita sa programa kad Bicol on the go na konsein po hindi po sa programa gini na sa paagi po ng programa gini sa tuwi pa makakaulay ang IMT Commander and Camarines Norte po mga tugang si Attorney Don Colbera. At the same time, siya po ang Provincial Legal Officer. Asin po siya po ang Public Information Officer po kang Camarines Norte. Attorney, magandang araw po sa inyo. Magandang araw po. Lalong-lalong po sa lahat po na nakikinig sa inyo. And at the same time, lalo na po sa mga kababayan namin dito sa Camarines Norte na nakikinig po sa inyong programa. Magandang araw po. Apo. Attorney, live din po tayo napakinggan sa Cool Radio sa Daet at sa Home Radio Naga at sa BHTV po. Okay. Una muna, Attorney, ano? Ito pong nakaraan lang po ay may mga nag-positive po. So ngayon po, ano na po ang status ngayon ng mga active, yung mga active cases po ngayon po, Attorney, sa COVID-19 po? Sa ngayon po, ang base po sa record kasi ng DOH, meron pong 20 ang Camarines Norte. Subalit po, base naman po sa aming records and at the same time, kinorek na po namin ang lahat ng mga detalye. Meron na lang po 18 ang Camarines Norte. Kasama na nga po dyan yung 12 ating mga kapulisan na taga rito po sa Camarines Norte pero galing po sila ng Lucena. Opo. So, ang lahat naman po ngayon ng aming mga positibo or ang active cases po ng Camarines Norte nasa mabuti pong kalagayan. Kaya po, yun naman po ang kinakatuwa po namin and at the same time, halos lahat po ng contact tracing ay tapos na. Okay. Attorney, doon po sa 18, 18, ay 12 po doon ay yung mga pulis. Tama po, Attorney? Tama po. Tama okay. Po. Tama so, ibig sabihin po, meron po tayong 6 na ngayon po ay positive pa sa COVID-19. Mga anong bayan po itong 6 na ito, Attorney? Ang ano po dyan, meron po 2 sa bayan ng San Vicente. Okay. Meron po sa bayan ng Daet. Okay. Tama po, yung 2 po. Pero po yung ihiwalay na po natin yung 12 pulis. Apo. Yung 6 na po yun ay San Vicente, Daet po. Ayun, so 2 bayan po yung meron po. So, kasi po yung dosing pulis po
ay naka-quarantine naman po sa PMP po ba? Tama po ba? Opo, and kasama din naman po yung ano, ang mga kasama po nating police, even pagdating po talaga nila dito, nakausap natin, galing sila ng Lucena, nag-request na po talaga sila ng quarantine. Ganon din naman po yung anim pa pong active cases natin, is kung hindi naman po sila nasa Labo District, nasa isolation facilities po ng kanilang bayan dahil mga asymptomatic naman po yung iba. Sibig-sibig po, attorney, walang dapat ikabahala ang ating mga kababayan sa Camarines Norte dahil po yung 12 pulis, siyempre po may mga pamilya po ito sa Camarines Norte, ibig po hindi po sila umuwi sa pagdating po sa Camarines Norte. Opo, kaya nga po kami naman po natutuwa sa pagkipagtulungan po ng mga kapulisan na ito na nung supposed to be training po nila, pero dahil nga po may nag-positive sa kanilang mga kasamahan dun po sa kasama nilang training, ay talagang nakipag-coordinate po ito. Wala po kahit isa po nakauwi sa pamilya nito. So, ibig sabihin, attorney, ang kalagayan nila ngayon ay asymptomatic, magandang kalusugan ng 12 pulis at yung pong 6 pa pong iba. Opo, lahat po ng active and confirmed cases po dito ay nasa mabuting kalagayan po. Yung pong mga gumaling, attorney, kumusta po? Nakauwi na po ba sila, attorney? Opo, nakauwi na po yung mga gumaling. And actually, yung nadagdag po namin nga na 2 is talagang nasa ano na po sila, nasa kanilang mga tahanan. Pero pinakiusapan po muna namin ang mga MHO na baka pwedeng manatili sila at least for how many days sa isolation ng kanilang bayan, pero ligtas na po silang umuwi sa kanilang bahay. Ayun. So, malinaw po yan na walang dapat ikabahala dahil po ay nasa kanya-kanyang mga quarantine facility ang ating mga active na mga kaso ngayon. So ngayon po, meron po ba tayong minomonitor pa sa mga kasalukuyan po, attorney? Opo, yun pa rin naman po at hinihintay lang po natin yung mga resulta ng mga na-swab po dito sa Camarines Norte na mga contact ng mga nagpositibo po natin. Okay. So attorney, kumusta? Yun naman po yung boundary po ng border ng Basud at Santa Elena sa kasalukuyan po. Kumusta po ngayon, attorney? Sa ngayon po, talagang mas lalo po nag-igpit. Mukhang nakikilala na po ang Camarines Norte sa pag-iigpit po talaga sa ating mga border points. And yun po kasi ginagawa namin, and at the same time yun po ang instruction ni Governor Egay para po mapanatili na ligtas po ang lahat ng mamamayan ng Camarines Norte. Ayun. So, attorney, yung pong mga turista, may mga paunti-unti po bang dumatating dyan? Ano po ba sa mata kapakinig natin sa BHTV? Ano po ang paisa-isang proseso para po sila ay makapasok sa Camarines Norte? Opo. Una po, ang turismo po ng Camarines Norte ay bukas po sa lahat. Lalong-lalo na po dito sa ating mga kababayan, dito sa loob ng Camarines Norte, wala na po masyadong kailangang mga requirements. Subalit po, pag tagalabas po ng Camarines Norte, meron po kaming nilatag lang na health protocols para po makapasok dito. So, kailangan lang po dito at least may medical certificate kayo o kaya may swab or rapid test para lang po makasiguro kami ng mga kababayan din naman namin. And at the same time, yung papasok po ay ligtas. Ayun. So, at least po, malinaw po, attorney, sa mga plano pong papasok po ng Camnorte na sila po ay hindi naman binabawalan, bagkus po lang ay kailangan po yung dumaan muna sa protocol yung para sa safety po ng lahat. Attorney, mayroon ka pa po bang panawagan na hindi ko na itanong? Go ahead po, attorney. Well, ang panawagan lang po namin, lalong-lalo na sa aming mga babayan, sana po sundin natin lahat ng mga alituntunin na ipinapalabas po ng pamahalaang panlalawigan. Dahil po sa pangunguna po ni Governor Egay, wala po siyang iniisip kundi ang kaligtasan po natin. Lalong-lalo na po, sundin natin ang minimum protocol. Let's always face wear our face mask, social distancing, at the same time po, pangalagaan po natin ating mga kalaligan. Attorney, magandang araw po at maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po rin po sa pagkakataon. Mabuhay po kayo, mabuhay ang Camarines Norte. Salamat po.
Okay, mga kaibigan, diyan po si Attorney Don Colbera, ang tagapagsalita po ng Camarines Norte. Siya po ang provincial legal officer po, mga kaibigan. At siya din po ang incident management commander o IMD commander, mga kaibigan, diyan po sa Camarines Norte. So malinaw, malinaw po mga tugang na sa Camarines Norte po, ngunyam pong aldaw na ini, 18 po ang confirm pong may kaso po ng COVID-19. Ang 12 po digdi, inipong 12 ini mga pulis. So may pong dapat na ikahadit and mga taga Camarines Norte. Huli po ta, pag-abot sa Cam Norte, dahil sinda nagbaba ng konsensya pa man, sinda po tulos na nag-voluntad na nagpasiring po sa quarantine facility. So, asin man po itong anum na nasa gapong positive sa COVID-19, hali po yan sa San Vicente, asin po sa Diet Camarines Norte. So, yan po ang sa pag-ulita kay Attorney Colbera, kaso bago po, tanganin po malinawan ang mga taga Camarines Norte na nagdadawang po ngunyan sa Cool Radio ngayon pong araw na ito. Ano, kaya minsan nagtagalog tayo kasi sa imulkas tayo sa Camarines Norte. At dito naman po sa Home Radio sa Naga at syempre po sa BHTV po, mga kaibigan. So, yan po ano, ang ating pong pagpagpanayam kay Attorney Don Colbera. Maraming salamat po. At tayo po ay magbabalik makalipas lang po, mga kaibigan, ang ilang paalala. Tara na sa JJC Suds Laundry Services. Wash, dry, fold, and chill. Enjoy free Wi-Fi and TV viewing while waiting for your laundry in their fully air-conditioned and spacious laundry lounge. JJC Suds Laundry Service has also a parking space for easy drop-off. They also offer cold soft drinks, hot coffee, and other snacks. Convenience at your fingertips while you wait. JJC Suds Laundry Service also offers self-service and same-day pickup delivery. Highly recommended talaga for superb customer service. Located at Unit 1-E, Red Corner Residences, Don Street, corner Dayangdang, Naga City, with contact number 0906-239-1957 or 0999-9899-7714. So, ang extra service na ino-offer po namin ay comforters, ironing of clothes, hand wash, dry cleaning of shoes, and dry cleaning of clothes. JJC Suds Laundry Services. Convenience at its best. Mga tugang, balik kita sa programa po kada Bicol on the Go na padagos pong nadadala na sin nadadangog po sa BHTV, sa Facebook page, asin po sa YouTube channel. Asin po mga tugang, kita po nadadangog man sa 95.1 sa Home Radio Naga. Asin man po sa Cool Radio sa 100.5 MHz sa Daet Camarines Norte. Bueno mga tugang, sa tuya pong programang ining Bicol on the Go na konsayin po, bakit ang bisita na bistado pong maray digi po sa Bicol, bakulan sa Bicol, sa enturo pong Pilipinas, asin po iba po mga Bicolano nakakabisa po sa iya sa pong sikat na vlogger po mga tugang, ano, hindi po mga iba kundi si Boss Caripa. Yan, si Boss Caripa mga tugang, yan, kay Banan po ang yes, Boss Caripa, maray na pag-aga tabi sa iyo. Ng pagkaagaman sa inyo ko, boss, na nagdadalan dyan. Oh, ano ang upload mo sa iyo, mga followers? Mga karepa. Mga karepa, yan. Mga karepa, yan po ang sendong idolo po ko niya na pag-aldaw. Sa ito pong mga kaibanan, asin po, permita pong bigyan ang tabayanan, ang saya pong alos sa oral daw, hindi po siyang mga pigduluas pong mga video, ang anin pong kita puntaan ni mga pakonsuelo. Nainintan na alos 1 million na, no? 1 million na ang sa imong mga followers sa ano ang pagmati na ngunyan talagang halos nakasabaybay ang sa imong mga
followers, mga naga-like sa imong aral daw na pigapaluwas ng mga video? Okay lang. Medyo mas ano na, mas mainit na ngunyan pa. Grabe na nagdadala. Dahil mo na, baka nangaral ka to na nakokontrol pa. So ngunyan, mas doble ingat na sa gabos na sinasabi, gabos na tinataram, gabos na content. So, doble, ano na, nagdo-double check na kami. Kumbaga sa editing talagang in-edit na, i-re-review pa. Baka may mapasala, masakit na. So, balikan ta Boss Karipa, no? Pero ang tao mo natatabi ining pag-gigiboy ning pag-vlog? Almost, ano na, 1.5 years again. Nagpon ako April 8, 2019. Na sa mga ano lang, cellphone lang, trip-trip lang hanggang sa biglang nagdako, yung unexpected. Then, nahiling ko man ang may potential na magkita man yung pansadire. Kaya, sineryoso ko man, nagbakal man ako ng sadiring gamit para mas mapa-improve ang quality kansa kong mga video. So, hanggang sa ngayon yan, dinadagos-dagos ko. Ayun. Ang last na pag-invite mo sa imo sa BH TV, kanakaaging taon pa. So, sabi mo kayo ito, sa mga perang bulan pa, mabalta ka na sa Amerika. So, apektado ba dahil sa ano yung nangyari? Apektadong maray. Kung ako ang hahaputon nga ni, kumbaga, kung ako talaga hapunta, nabuo ko na talaga magbalik. Okay. Digdingan niya ako. Siyempre, Pinoy ako eh. Di ba? Mas maugma-digdi. Kaya nagduman lang talaga ako sa US. Nagduman lang ako sa US para mahiling si father ko for the first time. Never ko siya nahilingin in 24 years. So, that's the reason kung tanong nagpa-US ako. Pero mag-stay duman. Nag-stay ako for 3 years para nga i-try. Baka sakali na magustuhan ko. Then, kung anong kong family ko pa duman. Then, nahiling ko kaya na medyo masakit. Then, iba manggararidig di sa Pilipinas, di ba? Lalo na di sa Bicol. Yeah. So, sabi ko, kung nagbalik ako digdi, nag-uulay kami ni wife ko na, hiling kong ta, kung anong pwede mangyari, pwede mag-stay ako, then pwede din magbalik ako, nasa sa kuya mo. Pero apektado siya, apektado siyang maray. Dapat mabalik na ako eh, di ba? 2 months lang ako dapat digdi, bakasyon. Di ako nakabalik, dahil nga sa pandemic. Hanggang unya. May manggarari. Si mga barkada ko nasa US, di man sila makauli. Masakit nga. Paano nilabanan ni Boss Karipa ang lalo na sa pag-iingat, may mga ano ka, may mga sa paagi ka sa mga video, may mga pinapaluwas ka, mga pagrunduman sa kapat niya itong mga Bicolano para labanan ang pandemya? Ayo, permi ko yan, ano, permi ko yan iiniba sa video ko. Kung hanggang sa, kunwari, may sarong, kunwari, kayong pag-stay sa haro, turning mask, diba, mga pag-ingat sa mga bagay-bagay, daw pahapyaw lang. Diba, iniiba ko siya permi sa comedy, para daw pa paano kung madalan mo, mapag-irumduman ka lamang daw kadikit ng mga bagay-bagay. Yeah. Kumusta ang sa imong gano'n niyan? Padagos na ginigibong pag-vlog, ano pa mga plano? Takol pa. Basta ang pinaka-ano ko dyan, nag-stay manggirari ako sa ano ko, primary goal na ito nga ning mapanghirit ang mga, especially mga Bicolano. Then siyempre, makarelate ang iba. Then pantuloy is may makuha silang lesson sa sakuyang daw pa paano. Ayun. Oh, sige. At aram mo, Boss Karipa, halos sa puon sa mga aki sa good na mga sayut, mga gurang, talagang bistado kang maray. So sa paagi yan, kumusta? Ano yung hiding ko kay sa imo sa imong Facebook na may plano ka na magtabang sa mga teacher ta aramta mga sa Department of Education na sakitan kan lalo na yung mga modular mo niyan, sakitan ka ng mga band paper. Ano? So, ano ang plano? May mga iba kang plano na tabang sa senda? Sa kuya kaya, inot na inot, dakol akong barkadang teacher. Kulti mo, lola ko mismo is teacher, duman ako ng dakola. Then, si mga iba kong, ano, ibang, ano ni, kumbaga mentor, teacher man. So, dakol sa ko nagkukontak, di ba, personally. May man sa kong problema magtabang, kundi sa sobrang dakol ninda, di ko kasi hindi kayang tabangan ning ako lang. So, naisip kang team ko na ano daw kung gamitan tayo niyong mag-sulit na mag-ano kita, tadakol nagpapaano eh. Ang iba, dakol nagpapa-indo, syempre may sadiri man akong rate, ang iba din hindi kaya. So, sabi ko, arog na lang lugod ka na eh. Endorse ko kamo sa vlog kapalit coupon band para sa mga sa tuyang mga maestra. So nag-iipon kami ngunyan ng coupon band or ink or anything na pwede ming makuha pantabag sa mga maestra.
Then pag naipon me, iba ko na umiyan. Daw baranga-banga si si mga nangangaipuhan talaga. Yeah. Tadakol talaga as in. Talagang nakol sa kuya nagme-message na ano. So hanggang niya nag-iipon pagrarare kami. Ang ugo naman mga nagtao. Then ugo naman ang iba nagpadara ning sa ning kwarta mismo para pambakal ng ano. So hanggang niya nag-iipon kami. Bago yan sa padagos sa pagbigulayan na tungkol sa mga pagtabang sa mga teacher. Kan nakaaging pandemya, ano na itong mga initial na naitabang mo na pag-aaram ko may mga naitabang ka gato? Katong pandemic, ako kaya nagtatabang kaya, dahil kaya ako nag-aano itong nagbablog ng tabang ko eh. Okay. Kumbaga nagtatabang ako personal, then si team ko, itong team, ako kaming team na ang pangaran is Team Sakim, kumbaga ako nahiling hindi, part 10 ka mga vlogger. Itong team na ito, nag-ano kami, then nag-ipon kami ng mga bagas daw ito. Nakulon, nakulon na ipon ng bagas. Oh, then binibigbit mo pa nga ni. Then mas may ano din kami, siyempre ito yung sarong apartel diyan na nagtabang sa Muy. So nakaipon kami, nakatabang man kami. Ako kaya ano, papatantan. Yeah, papatantan na namin. 'Di ba? So saro siya sa nagpuon ka yan katong pagtabang na ito ka mga bagas. Then ako kaya and sa ibang vlogger man nagtatabang kay sinang personal na day na sin day na pinapaagi ka through video. Ta ang pananaw ko kaya kayan pag binidyo ko ang tabang ko dakulon nagrarani day ko man kayang tabangan ga boss. So kaya kung matabang ako kung kaya kong tabangan personal na lang ni day na pagsabihon ng bisay. So inaabot ko na lang. Ayun. So so sarap man sa naisipan mo na talagang inaning magkatabang ka sa mga teacher ano. So ngunya na baka igwakanin mga pangapudan sa publiko lalo na kita po na dadalan mo yan sa Beach TV as in na dadangog sa radyo sa Home Radio Naga as in sa Call Radio sa Dait ng Marinos Norte. Boss Karipa, go ahead. So sa mga ano diyan sa mga ano nagudog ng buhot na magtabang, 'di ba, para sa toy mga maestra, pwede po kayo mag-sending ano sa mismo digdig mismo. Pwede ko po sendong i-message sa kuyang address. Pwede po kayo mag-sending coupon band or ink or dawa ng tabang na pwede ninyong itao. Kung medyo harayo po kamo, pwede man po kamo sending pwedeng kwarta to Gcash. Ako po mismo makasabi sa inyo na makakaabot po 'yan sa mga nangangailangan talaga lalo na sa toyang mga maestra, lalo na sa mga remote na area, nakaipuhan talaga ninda ng tabang. So, anyway. Pero tabi, Boss Karipa, ang target na bandwaper na talagang ipighagad na tanganing itabang taman. Anong target? Sa kuya kaya main target eh. Kung baga kung pera lang itong kaya mo itaw, basta ang pinakano mo dyan, sarong rim baga. Ngari, gusto mo magpa-shout out something. Dapat nawalang sarong rim. Dakula ako na tabang na yan. Tapag naipon yan, dakul yan eh. Diba? Saro sa saro, dakul yan. So kung may ugo-ugo ka man, pwede mo dagdagan. Diba? So kung pera maipon me, siyempre mataw man ako. Then siyempre si ibang sponsor ko, araw kang papatantan. Automatic naman yan, mataw man yan. And i-reponon me yan. Then yan ang iba-vlog me. Iba-vlog me yan de, dahil sa para may ano kami. Iba-vlog me yan para mahiling kang tao. Tahali yan sa hindi. Baka man yan halis ako. Hali sa inda para mahiling ninda kasi itinabang ninda, nakaduman sa papaduman. Anong plano? Anong buong sabi yun? Baba, ako ngayon, ordinary nga kung talagang follower mo, sa in dadarahon ang tabang na yan? Pwede nga na inindagdarahon sa, ar kaya ka na yung ginibo ko eh. Di ko kaya pwede ipost si mismong address ko eh. Ayun, tama. Sige. Diba, na, tawa nga din sa Beach TV, pwede digdi yun. Tanganin ka, tawa man kita. Di ba? Pwede man. Pwede man darahin na digdi sa Beach TV. Pero ang ginigibo ko kaya, kung gusto nang talaga nindo magtabang, pwede sinda mag-message sa page ko mismo. Ayun. So ar ka to, pag nag-message sinda sa page ko, makakaulay ko sinda, pwede kong isend si address ko talagang personal sa sarong tao lang na gusto magtabag. Di ko kaya pwede i-public eh. Ayun, di ba? So send ko sa enda, then pwede nindang i-send. Ang ginigibok ang iba, nagbabakal sila through Lazada or something mga ibang daraan dyan, then pinapadara na automatic sarong. Ayun. So pwede nga araw ka to eh, di ba? Kung dahil sila makano. Pwede, si iba, Gcash, di ba? Send to send lang. Dako lang tabang na siya. Dako 20 pesos. Dako lang ang tabang. Ayun, tama. Oo. So nakakaisip lugod kita na ang Beach TV as in ang team mo. Anong team ito tabi, Boss Karipa? Team Sakim. Team Sakim. Team Sakim ha. Mga ka-Team Sakim, ha. Magtatrabahan kita saka ang Beach TV partner kita. Takita gamit kita ng grupo itong inabot na Bicol Press Club, ha. Grupo ni mga media man yan sa buong Bicol.
sarap man sa mga pigitabang niya sa mga kakian. So nagdudun man kayo sa mga ibang mga barangay. So tama-tama, tarabangan kita rin diyo sa anong iniyo, sa imong planong, sa imong pagtabang sa mga teacher. So ngunyan, after ka ini na pagtarabang ta sa mga estudyante, paplano na lang siguro kung sa inyong mga eskwelahan o kung ang nuwari ng schedule, ta aram mo ang klase, baga binago na baga ang klase, adjust na, no? So August ano na, October 5, parang August, from August 24 to October 5. So pero magayon magprograma si Boss Karipa sa BS TV, ano? Daw once a month lang, ano? Di ba? Aning basta sa pagtabang ang satuyang yes, oh, basta sa pagtabang ang satuyang target na sa publiko. Sige, Beno, Boss Karipa, kumusta si ano, si Cha Linda na talagang na vlogger naman si Cha Linda eh. Kumusta? Okay, wala problema kay Cha Linda. Si Cha Linda kaya sa personal. Siyempre, bistado si Cha Linda. Mm. Sa karakter niya, na matara, di ba? Pero sa personal, ano siya, kabaliktaran siya. Kung hain na po, yaw dyan din mga supporte. Dawak mag-ano pa ko dyan, naka-support. Ayun. Yan. So, ano pang, ano, ano pang mga plano kang sa iyong mga vlog? May mga target ka na susunod pa? Ay, ano lang siya. Dakul siya. Iyon nga yung pinaka-target ko dyan. Yan, continuous yan. Okay. Hanggat sa may nagdadalan, continuous ako maging po ng video. Pagpagma, diba, especially sa sito yung mga OFW na kapagalit ka na nakakamiss ng Bicol, diba? Yun, yun, yun. Message din, nagaraman lang dahil sila naman sa Bicol, nagyadalan sila ng video. Yan, si iba man, si mga nakapagalit, diba, pag mga video. Magpangirit lang, magpagma lang, is huwag ka naman ang bawa, may nagpadala sa imo ngayong araw kanina, may plano. Talagang pampangising ngayon, na may election ngayon sa publiko. Ginigiba mo yan ng script ang aning plano mong gibo niya. Ay, panari, may at sa kaya kaya sa part po mo niyan, gabos, pwede mong gibuhon comedy. Kaya, gabos na sitwasyon, kaya kung gibuhon yung storya, then gibuhon siyang makapangirit and maka-entertain. So ang iba, may nagsisend ng iba, boss, baka pwede pa gawa ng araw dan, ng araw kayo. Inili ko muna kung ano talaga siya. Diba? Ang iba kaya personal na ano lang. Boss, si kapitbahay mo, ting sabihan na parang ganyan, baka pwede mong ibuha medyo. Ewan pwede. Dapat, basta gagabusan. Itong may lesson na makukuha ng tao, or si iba, Alcatraz na ginibo ko, ito muna lang, nata-upload ko lang. Itong all about sa mga scammers. Yun. Based on reality ito eh. Kasi magkada ni Miss Dala. Mo, di ba? Na isa mismo. Talagang totoong istorya talaga ito nangyari. Sabi ko, sige, gagawin ng video. Gagawin ng comedy. May manood din si mga tao. Si, pero ang karakter na ko yan, si Boss Karipa. Sige lang sa role po utang kanila. Sorry. Pero ang naka-maintain dyan na karakter, siyempre si Boyla, di ba ang mahal. Istorya, nakulong siya eh, si Boyla. Kasi mga paulit-ulit lang yung hindi bumata. Ang iba talaga, nagre-request talaga si Inday. Mamamalik na si Iba, boss, ano na si Boy, gagawain na. Si Bogart, tayo na si Bogart. Kaya ba siya yun na, hindi sige, kayang-kaya na. Kumusta? Ang sa Facebook, pera na ang sa imong ano niya, followers tabi? Sa Facebook, nasa 1,000,000. Mm-hmm. Cool, no? Sa YouTube? YouTube, 260,000. Ayun, no. So, ano yan, mga vlogger? May mga grupo na kunya na organization or ano? Sa vlogger? Oo. Bigli sa ano? Bicol? Kanya pa eh. Kumbaga, sa Ligaspi, mga vlogger naman. May Ibaman. Mga sinda. Sa Iringa, ugaman sila. Bigli sa Naga, ugaman ng mga grupo. Diba? Pero, organic ang ano kung ganyan. Dakulo nagluluwas na bago. Bigli sa nakaka-problem, maga, diba? Ayoy. Baka ang iba, inaarap ka na. Oo, kanto. Mga vlogger-vlogger, hindi. Ganyan. Kasi may maluwas, matry. Di ba, naisip ko sa liri pa na dati. Ako nag-try sa naman. Yeah, boy. Kaya nag-ano sa naman. Sige, try ko man. Hindi ko man expect na makakarap ka. Kaya, sabi ko sa inda, sige lang. Ang iba, naghahapot. Boss, gusto ko man. Sabi ko, try mo lang. Inot na step kayo dyan. Pinakamasakit, is magpuon. Hindi ka nagpuon, hindi ka matapos. So, yun lang, yun na naman sa inda. Puonan mo lang, try mo lang. Ako ang makakarap.
Ayun. Sige, anong mensahe mo sa imong mga followers, Boss Karepa? Well, siyempre gusto kong salamat na itawan niyo na kita. Sana mas magdakol pa and mas magdakol pa ang mapauma. So dyan, lalo-lalo na sila ng mga problema. Kasi mga OFW, di ba? Hindi lang yung goal ko, mapauma. Lalo-late ka, game, may mapauma. Ayun. Ige, mga pangtugang, sa part ka na pagtabang ta, sa sayang pagtabang sa mga teacher, ang BCB po, madunar man po ning sarong, puning na, ano ni, sarong karton naman. Yan, yan tabi, oh, Boss Karepa. Yan, yan. Yan, dyan na lang po tabi, saan na lang. Ige, yan po ano, asahan mo tabi, Boss Karepa, na ang BCB, as in, ang Bicol Press Club, matabang dyan sa imong plano niya na makatabang kita sa mga teacher. Sige, ano na, si Boss Karepa di naman nagkakanta, talagang, talagang ano siya eh. Vlogger talaga siya. Sige, Boss Karepa, paaral mo kita sa tuyang programa sa Bicol on the Go. Sige pa, baka may nalingawan ka pa. Okay, so, salamat sa pagdalan, then continue lang kita. Always goodbye, iringat firme, God bless. Ayun, sige. Mga tugang, maswerte kita ta si Boss Karepa. Yaon tabi digi sa studio gasta sa programang Bicol on the Go. So yung mga tugang, ito yung programang Bicol on the Go na nagu kita sa Beach TV, sa Facebook, asin po sa YouTube channel kang Beach TV, asin po na dalan sa Call Radio sa 100.5 MHz sa Dayet Camarines Norte, asin po sa Home Radio Naga. Salamat po. Ako po sa Dilingkod, Robert Saldico, asin primero po sa Gabos and Kato Ninungan. Tara na sa JJC Suds Laundry Services. Wash, dry, fold, and chill. Enjoy free Wi-Fi and TV viewing while waiting for your laundry in their fully air-conditioned and spacious laundry lounge. JJC Suds Laundry Service has also a parking space for easy drop-off. They also offer cold soft drinks, hot coffee, and other snacks. Convenience at your fingertips while you wait. JJC Suds Laundry Service also offers self-service and same-day pickup delivery. Highly recommended talaga for superb customer service. Located at Unit 1-E, Red Corner Residences, Don Street, Corner Dayangdang, Naga City, with contact number 0906-239-1957 or 0999-9899-7714. So, ang extra service na ino-offer po namin ay comforters, ironing of clothes, hand wash, dry cleaning of shoes, and dry cleaning of clothes. JJC Suds Laundry Services. Convenience at its best.